Siya si Baby Rain. Mag-unboxing daw ang baby. Mag-unboxing daw kami ng pampers ng baby. Bumili kami sa Lazada ng pampers ng baby. Binili namin sa halagang mura lang. So, mag-unboxing na tayo. Unboxing. Unboxing ng pampers ng baby. Paano ba to? Unboxing the diaper pants Huggies dry pants. Ito kasi ang brand ng pampers ng baby namin. So, binili ko sa Lazada. Mga 2 weeks dumating na ang aming order. So, ayan. Yan yung price. 1,329.47 sa halagang isang box na Huggies dry pants. So, bubuksan natin. Nagsasalita ang baby. O, ayan. Nagsasalita ang baby. Gusto rin daw niyang maki-unbox. Bubuksan namin ang pampers ng baby. Ito ang laman ng pampers. Yan. Isang kahon na pampers. Dami. Sa halagang 1,300. Pero pag bibilhin mo ang isang pack neto, 457. Ganito kalaki. 457 ang isang pack. So, sa isang box, 4 na agad ang laman. So, nakakamura tayo. So, kung ang isang piraso ay 457 times 4, ilan na yon? Samantalang pag itong isang box na bibilhin mo ay 1,300 plus lang siya. So, nakakamura kapag sa mga free or mga sa Lazada, mga promo. So, yung 4 na piraso is lang siya 1,329. Pero pag bibilhin mo sa labas ang isa, paabot lang siya ng 400 plus. Okay. Guys, so ito ang laman ng isang box na pampers. Bali, 4 siya. So, pag bibilhin mo sa labas, ang isang ganitong kalaking pampers sa labas ay 457. So, nakakamura tayo pag nabili tayo ng isang box kasi yung 4 na pack na iyan ng pampers ay 1,828 siya kapag bibilhin mo ng per pack. Samantalang kapag isang box na siya na buo ay 1,300 lang siya. So, nakakamura tayo ng almost 500. Okay, so yan yung mga tips para makatipid sa mga pangangailangan ng baby. Kaya kapag may mga promo ang Lazada or Shopee, so pwede rin tayo mag-avail para tayo ay makamura. So ang shipping fee niya is 300. So sa 1,000 329 na binayaran ko, na ang shipping fee. So, almost 1,000 lang ang 4 na pack ng pampers na iyan. Okay. Nakakamura. Okay, so yan na yung pampers ng baby. 4 na pack siya. Sa halagang 1,300 plus. Isang box sa Lazada. Pero pag bibilhin mo isa ay 457. So, nakakamura tayo kapag sa mga promo, sa mga Lazada or Shopee. So, para sa isang practical and easy way para maka-avail tayo. Okay? So, yan. Nag-video daw ang baby. Sama ang pampers dry.
Mm. Naglaro na siya. Naglaro na siya. Brain. Brain. Pinaglaruan na niya ang pampers niya. Tuwang-tuwa siya sa kanyang pampers. Rainbow. Wow! Tuwang-tuwa ang baby sa pampers.